Ayan, hello, good morning mga kadudongers ko dyan. Good morning mga kadudongers ko, ayan. So, bago ang lahat, bago natin umpisahan ang vlog na ito, ay tawag nito. Please subscribe on my YouTube channel, Dudong in NZ. Ayan, nakikita nyo. So, visit nyo lang yung YouTube, then i-type nyo yung Dudong in NZ, then subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng vlog ko, okay? So, ayan. So, yung vlog natin ngayon is, kung makikita nyo yung mga baka, colorful na sila. Yung mga buntot nila, mayroong color na blue, color na red, at saka color na green. Ayan, kung nakikita nyo, ayan o. Oh. Yun. So, yung mga bakang yan, itong mga color coding na to is kasi mag-umpisa na kami ng meeting this coming Sunday. So sa Sunday magme-meeting na kami. At meron kaming meeting dito, artificial meeting muna to. 'Yan yung mga isasalpak sa perta ng baka, yung mga artificial breeding, AB ang tawag dito. Artificial breeding, isasalpak sa mga technician. Okay. So ayan, itong blue, kung nakikita nyo yung blue na yan, yan yung mga tawag nito, first calver. Yan yung mga nag-hit. Kahapon kasi nag-painting ako eh. Nag-tail paint ako. So yan yung unang nag-hit. Okay. So yung ano, yung mga red na sa buntot nila, yan yung mga baka na simula nung umpisa, hindi pa nag-hit. And then yung mga green, kung nakikita nyo, yan o, yung mga green na mga baka natin is yun yung mga baka na mga late calvers na nanganganak na. Nakaka-clear lang namin yung gatas nila. So, pininturahan namin ng green. So, by Sunday, kung sino sa blue na mga baka natin ang makikitaan natin ng ano, ng signs ng mga nag-hit, sila yung unang i-artificial breeding natin. Okay guys, ayun. Okay, sa next vlog ko, isasabihin ko sa inyo kung ano yung mga signs ng mga, tawag nito, ng mga nag-hit na baka. So ngayon, ina-update ko lang kayo na ito na yung mga season namin na mag-meeting kami sa, tawag nito, Sunday. Okay guys, okay. I'll see you later, mag-milking pa ako. In-update ko lang kayo. Ayan. Ayan, so makulay ang buhay, makulay ang mga baka natin. Bye-bye. Ayan, hello. Balik tayo mga kadudongers. Okay, balik tayo. Actually, itong ano, yung sa pag-detect ng mga hit cow, mayroong ano yan eh, iba yung klase-klase. Hey! Come on, girls! Hold on. Hey! Klase-klase kasi yon, kasi halimbawa, iba-iba, depende sa kumpanya. Halimbawa, kagaya sa amin, ang ginagamit namin is your tail painting kami. So, titingnan namin by eyes only yung mga signs sa mga nag-hit na baka. Then, sa ibang farm naman is hit pots. Ilalagay nila yon yung ididikit. Yon yan, ipakita ko sa inyo, yan, nakikita nyo, kung makikita nyo sa ano, sa picture, ayan, pakikita ko sa inyo. Ayan, kung nakikita nyo sa picture, yun yung mga hit pots. Yun yung mga signs ninyo na pwede mong pwede ninyo yung i-detect, yun yung pag-detect ng baka din kung nag-hit ang baka. Then
another is yung heat detector, if yung nakalagay dyan, madi-determine ko ang baka, yung body temperature ng baka, kung nag-heat ang baka, so automatic siyang magda-drop. Sa amin kasi is ano, tail paint, yan nga, kami ang titingin, magkatayo kami doon sa vet stand. Pagkatapos noon, halimbawa malalaman namin yung mga signs na baka na nag-heat. Dito sa computer, yan, may mga number yan dyan. Pipindutin lang namin yan, tapos drop namin whether left or right. Yun lang. Hindi kami manually na mag-aganon talaga. Hindi ganon kami. Ayan, di ba? Napakasimple lang. Pero, medyo mahirap kasi may mga baka na mga silent heat na di mo malalaman. Minsan kasi di mo malalaman kung nag-heat o hindi eh. Okay. Okay guys. So, pag-milking muna ako. Aray, may sipon ako. Bye-bye.